Hello guys, welcome to Russ Airsoft Gaming. Ngayon kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel and then pindutin nyo na rin yung notification bell sa gilid para updated tayo sa mga susunod nating videos. So ngayon, itong video na to, mag-i-install tayo ng hammer set para sa ating WE Glock 18C 4 series. So ang naging issue na itong sa akin is nagpo-full auto siya guys. Kapag kinasa mo to, yan, kapag nakakasayan guys, kapag nakakasayan din nag-lock itong slide release, kapag nag-lock yan, and then kapag binaba nyo to, kapag binaba nyo yan, pag pinag-push down nyo, nagpo-full auto siya mag-isa. So yan yung naging issue ng aking Glock 18C. Ngayon kung mapapansin nyo, hindi ko na siya naibabalik since sira na nga siya guys. Ayan, sira na yung hammer set ko, hindi ko na siya maibalik dahil hindi na nagko-connecta itong disconnector dito sa hammer set natin. So kapag binalik ko siya, ito, bumabangga na to dito sa itong disconnector, hindi na siya bumababa. So hindi na natin mabalik. So wag na nating pilitan guys kung hindi nyo na kayang ibalik. Kapag kakalasan nyo siya guys, hindi nyo na siya makakalasan diretso. Since sira na nga yung hammer set natin, so hindi nyo na siya makakalasan diretso. So ang ginagawa ko is kapag kinasa ko yan, ayan, and then syempre kapag tatanggalin yung slide, ibababa nyo itong pareho, itong kabilaan na to, ipupush down nyo yan. Kapag kakalasan nyo, i-slide nyo yung pa ganito. So since nga nasira na tong hammer set natin, hindi na makakalasan diretso, ang gagawin natin is lalagyan natin yan ng tissue. Hindi ko na kasi ma-demo since hindi ko na maibalik tong slide natin since sira na nga siya. So ayan, ginagawa ko. Papakita ko na lang kapag kinasan nyo siya, lalagyan nyo siya ng tissue para ma-slide nyo siya. Itong tissue, ilagay nyo to hanggang sa maging flat siya. So ayan, para makalas natin yan ng diretso. So kapag in-slide nyo yan, ito, ipupush nyo to, push down nyo yan, sabay. Hanggang, ito, ipupush down nyo ng sabay. And then, kalas, slide nyo pa, i-push nyo. So, ganun siya. Dire-diretso na yan, guys. Kapag hindi nyo linagyan ng tissue or any flat, pwede naman pwede kayong maglagay ng any flat na object. And then, isusuot nyo dito. Ayan. May space yan dito, guys. May space yan dito. Pwede nyo naman suotan ng any flat. Yung iba gumagamit ng blade. Ayan, so delikado din kasi yun. Kaya ang ginagawa ko, station na lang. Blade, isusuksok nyo dyan. And then slide nyo. So ganun siya para maikalas nyo yung slide. So ganun, kapag sira yung Glock nyo, hindi nyo siya makakalas ng diretso yung slide. So ganun yung gagawin nyo. Ganun yung mga nagiging issue ng mga Glock users natin dyan. Nasisira yung ating hammer set. Ayan, may nasisira dito sa part na to. Itong hammer na to may nasisira dyan. Itong full auto circo, ayan, kung nakikita nyo guys, medyo naupod siya. Ayan, medyo na-damage na din siya, kaya siguro nag-full auto na din. And then kung mapapansin nyo, itong valve knocker na to, ayan, kapag binaba ko yan, hindi na siya sumasabay. So ayan, kailangan mo pang pindutin itong disconnector na to, itong silver na to, para bumaba siya. Ayun. Ayan. So, since sira na siya guys, kapag binaba mo yung hammer na yan, and then clinic mo, pindutin mo tong trigger, pumipitik siya. So, dapat hindi siya ganun. So, ayan nga. Papalitan natin. Gagawin natin, may pin yan dito. Ito, may pin yan. Ipupush lang natin yan guys. Ayan, push, and then dito, may screw din dyan. Ayan, may screw din dyan guys. Sinanggal ko na kasi since hindi ko na muna binalik. Kasi nasisira yung screw natin kapag tatanggalin tapos ibabalik na naman. So iwasan natin yung guys. Kaya hindi ko na din binalik. So tinanggal ko na siya. So tatanggalin natin itong hammer set na to. Papalitan natin yan ng bago. Ito, pag tatanggalin nyo yan guys, suportahan nyo tong disconnector since may spring yan dyan guys. Baka tumalsik. So ayan, tatanggalin natin. Ayan. Tanggalin natin itong disconnector. And then may spring yan guys, sobrang liit lang. Kaya iwasan yung tumalsik yan, baka mawala. Kaya tanggalin lang natin. Ayan. So ito yung bagong hammer set ko. Nung nasira tong Glock 18C ko, kapag pinutok mo yan,
kapag pinindot mo tong trigger, hindi na siya puputok guys. And then nagpo-full auto siya kapag binaba mo tong slide release. Nakalock yung slide niya and then binaba mo tong slide release, nagpo-full auto siya. So ganun yung sira niya. And then hindi mo na siya mapuputok. Ayan. So eto, papalitan natin ng bagong hammer set. Ito yung luma. Ito yung may sira na. Ayan, ito yung bago. So papalitan natin siya. Paano ba siya i-install? So ganito lang yan guys. Lagay muna natin tong spring, itong disconnector. Spring muna, itong spring. Ayan. Lagay mo lang dyan. And then, ito. Dito yan sa ilalim. And then, supportahan nyo to kasi baka mawala, tumalsik. And then, i-push nyo lang pababa. So, ayan. And then, supportahan nyo lang guys. Supportahan nyo. And then, ipasok natin to dito. So, ayan. Yan, nakapasok na guys. And then, pupush nyo siya pababa. So, supportahan nyo tong disconnector. Ayan. So, pumasok na siya. And then, push nyo lang. Ayan. So, nakapasok na siya. Ayan. Makikita nyo, hammer down natin. Ayan. Ayan. Kung napapansin nyo kanina, kapag pinindot ko yung trigger, ayan, so ito na yung na-install na natin yung bago natin. So, kung mapapansin nyo kanina, kapag pinindot ko tong trigger, is pumipitik yung hammer niya. Ngayon hindi na yan. So, ganyan dapat siya. Ayan, ganyan. And then, so okay na siya guys. Na-install na natin. So, ang gagawin natin is, screw na natin tong hammer set natin. So, ayan. Screw lang natin guys. So, ayun, kapag sira siya, nagpo-full auto yung Glock natin, Glock 18C 4 series. So, any Glock naman guys, ganun yung nagiging issue ng mga Glock users natin dyan. Nagpo-full auto yung baril nila. And then, hindi nyo na maiputok. So, ganun siya. Ang ibig sabihin lang nun, isira na yung may sira ditong part, ditong sa hammer set na to. So, ganun. Bibili na lang kayo ng bago. Kung gusto nyo. So, kung gusto nyo naman, hanapin nyo kung ano yung nasira and then bilihan nyo ng bago. So, ako kasi bumili na ako ng hammer set para isahan ha. So, makakamura ka kapag ganun. Ayan. Balik na lang natin yung pin. Ito, balik natin. And then, try natin guys. Ayan. Yun. Pumasok na siya. So, ibig sabihin, okay na siya. Ayan. Kasa natin. Ayan. So, lagyan natin ng magazine. Wala tong bala. So, try na lang natin. So, ganyan. Nung nasira to, ganito yung nangyari. I-slide mo yan. And then, binaba nyo to. Nagpo-full auto siya. Ngayon, tignan natin. Oh, hindi na. Then, try natin yung putok ha. Wala tong bala guys. Yun. Ito pa. Okay na siya guys. So, working siya. Ngayon, naayos na natin itong Glock 80 natin. So, ganun lang guys. Kapag naka-encounter kayo ng ganun, kapag ginasan yung baril nyo, napansin yung nagpo-full auto siya kapag binaba nyo to. So, ibig sabihin lang nun, isira na yung hammer set nyo. May sira ng part dun sa hammer nyo. So, okay na siya. And then, so, ganun lang guys. Sobrang dali lang mag-install. So, thank you so much guys sa panonood. Sana may natutunan kayo sa video ito. And then, don't forget to subscribe sa aking YouTube channel kung hindi ka pa nakakapag-subscribe para updated tayo sa mga susunod nating video. So, ayun lang guys. Thank you so much. So, abangan na lang natin yung mga susunod pa nating mga video. So, thank you.